Davao Occidental niyanig ng malakas na lindol ilang minuto bago maghating gabi kahapon. Ang sitwasyon doon alamin natin sa sentro ng balita ni Jay Lagang live. Yes, Angelique, isang bahay dito sa Davao City ang nakitaan ng mga crack sa pader matapos ang malakas na lindol kagabi. Inaalam pa naman ng Office of Civil Defense at ng DPWH dito sa Davao Region kung may pinsala sa mga infrastruktura. Lumitaw ang bitak sa iba't ibang bahagi ng bahay ng pamilyang Parantar dito sa Barangay Takunan, Tugbok District, Davao City. Resulta ito ng magnitude 6.4 na lindol pasado alas 11 kagabi. Kahit nasa Don Marcelino, Davao Occidental ang sentro ng lindol, naramdaman dito sa Davao City ang intensity 4 ng pagyanig. Kwento ni Jerlyn Parantar, una nilang napansin ang mga crack dito sa kwarto ng kanyang kuya na mag-iisang buwan pa lamang na nagawa. Nagkaroon din ng bagong crack sa loob ng kwarto ng kanyang mga magulang. Akong parents, ako ang mga family kay tulog na except lang sa kuha kay kanang naghimo pa manguy kog assignment then after ato kay kanang murag kanang na-feel na ako nga kusog na jud siya. So kami murag natingala na shock mi tanan. Maliban sa bahay ng pamilya Parantar, sinabi ng Barangay Takunan na wala na silang natanggap na report na may iba pang damages sa kanilang lugar matapos ang lindol kagabi. Sa initial assessment ng Office of Civil Defense Region 11, walang major damages sa iba pang bahagi ng Davao Region. Sa pagkakaroon si Davao Occidental, nag-conduct sila ongoing ilang pag-conduct sa ilang RDNA or katong Rapid Damage and Needs Assessment po. So, by this afternoon, basin makareceive na ta og mas comprehensive na report. Nagpaalala rin ang OCD-11 sa publiko na ipagbigay alam kaagad sa otoridad kung may mga sira o damage sa kanilang mga ari-arian. Sinabi rin ng DPWH Region 11 na wala silang natanggap na report na may damage sa mga infrastructure sa riyon. Angelique, hanggang kaninang alas 7 nga ng umaga ay nakapagtala ang PHIVOLCS ng 24 na mga aftershock pero hindi naman ito naramdaman ng mga residente sa lugar dahil malalim ang sentro ng lindol. Yan muna ang latest mula dito sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan. Alright, maraming salamat sa iyo, Jay Lagang.